Hindi ko alam ano sasabihin mga utol ah. What's up mga tolits? Wala ko energy ngayon mga utol. Naubusan ako ng ulam. Long time no see! Biglaan lang to mga tolits. Naisip namin ni Tol Mark. Bibili tayo ng ano? Balot. Balot. Pero dapat, energetic pa rin. Let's go! 8 PM na mga utol kaya lalabas muna kami mga utol. Pero bago kami lumabas, kailangan natin ang tingnan yung mga transition. So kailangan natin ng mas mga utol. Siyempre lalabas tayo. Bibili tayo ng balot. So mga utol, kita kits. We out! Hindi ko na namin kayo dadalhin mga utol kasi baka maraming tao sa labas. Maraming kalaban! Kaya, see you. Nandito na kami mga utol. Nakabili na kami ng balot. Ang init nun tol ah. Malayo-layo yung binili namin mga utol. Malayo-layo yung lakad yun tol. Sinabi mo ba? Tirahin na natin yan tol. Tirahin na namin to. 10 piraso! Ito ang dinner namin. Let's go! Let's go! Boom! So mga tol, ito na. Balot. Kain na naman! Suka. Tsaka hindi masyadong kita. Asin. So, ano tol? Tirahin na natin to tol. Tirahin na yan! Tirahin na namin mga tol. 17 to mga tolits. Number 17 to. Si Wiwin pala mga tol, hindi mahilig yun sa balot mga tol. Hindi kasi yun mahilig sa suka. Kaya yan nandun lang sa shop naglalaro. Kami muna yung tol Mark titira nito. Na-miss ko na to mga tol ah. Na-miss ko na to mga tol. Sino nakakamiss ng balot dyan? Kasi yung tabi naman. Sarap talaga ng sabaw mga tol. Balot. Ah. Ilang buwan na din tayo hindi nakakain ito tol ah. Mga 4 na siguro? 5. 5. 5 buwan ng mga tol. Kaya ngayon, Di kasi ganun mo lumabas ng ano? mabait kasi kami mga tol. Lockdown. Walang labasan. Lumalabas lang pag may Pumunta sa ari-arian. pumunta sa storage. Mga tol. Ibang klase. Naditso mo itong dili. Klase yan. Sarap talaga. Laki ng puti ah. Suka mga tol. Nainggit na naman si ate na ito mga tolets. Kasi walang balot sa Australia. Philippines number 1. Si ate sa chichi-ichi. Malakas din yan kumain ng balot. Mga tol. Malaking subo. Sarap tol. Suka mga tol. Dami kasi umabot. Sinabi mo pa. Ibang klase. Madami na namang matatakam dito. Tatakan talaga sila dito. Matatakam sa kumakain. 君の虜になってしまえ Ano ba yun? Ah. Ah! Ang ganda. Sobrang hangin suka mga tol. Sarap ng suka. Ibang klase. Ibang klase tol.
Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload, tol. Mga tol. Walang ganap sa bahay. Masyadong ganap mga tol. Pasensya na. Ayaw kasi namin kayong bigyan ng ano, boring na content. Kaya, kainan na lang. Kaya bigyan na lang naman ito ng boring talaga. Wala na rin yung ganap dito. Ito content na ito mga tol. Ito boring ha. Boring ah. Dumidiretso talaga sa tot. Tutulan ba yan? Lalamunan ko yung suka. Napapaupa ko. Baka may sabihan ko tayo may virus ito. Madami din palang nagre-request ng ano, Ano tol? mukbang with Q&A. Kaya susubukan namin sa susunod. Ibang klase yan ah. Sinabi mo pa. Bago yan ah. Bago yan ah. Wala pa Kaya- magagawa yan ah. Comment nyo lang sa baba yung ano, mga tanong nyo mga tolets. Bago ito mga tolets. Kami na nakagagawa nito. Sinabi mo pa. Talino mo talaga tol. Yung mga urig na mga content. Wala ka talaga nakakagaya sa atin dito ah. Ang tol ah. Itong vlog na ito mga tol, biglaan lang ito mga tol. Naubusan kasi ng ulam ang mga tol, kaya balot mga tayo ngayon. At medyo nakakamiss na din yung balot. Oo, Sobrang tagal na nung huling kain. 5 buwan na kami hindi nakakakain ito eh. Kaya ngayon, bakbaka na. Sinabi mo pa. Tayo din nakauna nito ha. Bago din to. Di ba ang saya? Di ba hindi boring? Okay lang yan mga tol. Sa mga nakakamiss ng balot dyan. Sa mga hindi kumakain ng balot dyan. Panoorin nyo pa rin. Suportahan yung mga brothers. Namin yung Sa mga mga- brothers. Hindi ko makain. Subukan nyo. Kasi masarap to. Oo. Pampatibay to. Pampatibay ng lalamunan. Patibay ng tuhod to mga tol. Mga tolets, ito yung matigas na part ng ano, balot. Maingay ka talaga kainin yung balot mga tol, lalo na pag hinihigop yung sabaw. Kaya pasensya na kayo dyan ha. Sa mga hindi kumakain ng balot. Ganito talaga pagkain ng balot. Lalo na pag Asin. Ang galing. Talaga, tol. Lalo na pag 18 to tol. Mas maganda yung 18 kasi wala yung ano, matigas na part na pinakita ko sa inyo kanina. Oo. Makasi ka. Sinabi mo pa. Katulad nito, struggle hirap tanggalin. Yung iba mga tol, tinatapon lang nila to, sa amin hindi. Walang tapon-tapon dito. Masarap kasi itong mga tol eh. Nagugas kami ng kamay ha. Kahapon. Walang hugas-hugas. Biro lang. Pangilan mo na yan tol. Kalimutan ko na tol. Basta kain lang na kain. Yan ang ating motto sa quarantine. Kain lang na kain. Kung hindi pa kumakain dyan mga tol, kain na din yan.
May mapapabili talaga ng balot nito. Mga Sinabi utol mo natin ba? na gusto kumain ng balot din. Kita mo sa kanila, tol. Sarap talaga ng sabaw, mga utol. Sarap na ng suka, oh. Dami ng suka, tol. Saan yun, tol? Ayusin mo, tol. Okay. Tol, try ko, tol. Isang subo talaga, tol, ba? Para sa mga utol natin. Subukan mo. Try natin sa mga utol natin. Uy. Mga tol, isang subo ito, mga tol, ha? Mabas na yung sipon ko, mga tol, ha? Sabaw at suka. Sarap, tol. Last ball. Ibang klase. Ibang klase talaga. Busog na ako, ah. Nakakahiblat to, tol. Hindi ko alam. Ang alam ko lang ay di talaga boring to. Mga tol, sa mga street foods, mga tol, ito yung paborito namin, mga tol. Balo talaga. Number 1. Number 1 sa Pinas. Kaming lahat kumakain ng balot. Pero mahilig talaga kumain ng balo, tol. Kaming dalawa lang ata. Nakakaubos ng 5-5. Kami lang ni Tol Mark. Malaki kumain. Si Tol Wick, kumakain din yun, pero hindi mga isa lang. Hindi kasi yun mahilig sa suka. Isa dalawa. Tapos yung balot, hindi masarap pag walang suka. Di ba, Tol? Alam naman yan. Sinabi mo pa. Alam naman yan ng mga utol natin. Nakakasarap sa balot, suka talaga. Sabihin niyo mga tol. Sinabi mo pa. Sinabi mo pa. Sa'yo na yan, Tol. Panglima ko na to, Tol. Ayaw ko na tol. Sarap talaga ng suka. So mga tol, tapos na kami kumain. Sinabi mo pa. Shoutout time! Shoutout kay Zoila Clarence Tariao. Let's From Taiwan pala yun to, no? Ingat kayo dyan, mga From OFW Taiwan. na mga... Zoila Clarence Tariao from Taiwan. Let's go! Mga tol, natin yan nasa ibang bansa. At kay ano, Ingat kayo dyan. Nesavan Acosta. Let's go! Let's go. Let's go pa lang, may bago ka na. At kay ano, Aliyah Rex. Shoutout sa'yo. Grace Lacar, shoutout. Let's So, go! let's go! Muki is dead. Wah! Muki is dead. Ibang klaseng pangalan mo, ah. Klase pangalan mo. Shoutout From sa'yo. Ormoc City. Shoutout. Shoutout sa'yo. Rafaela Ginalaso. Rafaela Ginelaso from Pinamungahan. Uy, Pinumungan. malapit lang. Sibo din. Shoutout Shoutout sa'yo, tol. Sino pa dito? Amazing Litin. At ano, happy birthday kay German Madaiton. Madaiton. Happy Happy birthday. birthday sa'yo, tol. Happy birthday, boss. Happy birthday, boss. Sino pa dyan? Shoutout din kay Reina Morales. Let's go. Yan na. So, Shoutout sa inyo. sa inyo lahat mga tol.
Marami pala tayong nanonood din sa mga natin, mga OFW ng mga viewers natin tol, no? Sinabi mo pa. At sa mga nasa Pilipinas lang, lahat ng mga utol dyan, shoutout sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan. At dito na kami magtatapos mga utol. Hanggang sa muli pagkikita. Paalam!